Lakas maka-blooming, kapansin-pansin sa balat. 1 tablespoon baking soda. Tumutulong mag-alis sa pagka-oily kasama na rin ang pagka-dryness ng balat. Natural exfoliate ang dala nito. At 1 teaspoon coffee powder. Mayaman ito sa antioxidant. Ang natural exfoliate tumutulong mag-alis sa maaligasgas na balat, nagbibigay malambot at brighter skin. Halu-haluin lamang ito sa kombinasyon na ating mga pinagsama. Kasama na rin ng 1 teaspoon po ng lemon juice. Rich in vitamin C na nagbibigay brightening sa balat, kasama na rin nagbibigay lightening gaya ng dark spot. At nagbibigay pantay na kulay para sa ating mga balat. Perfect itong gamitin na nagbibigay improve lalo sa balat na nagbibigay radiant glow. A healthier looking complexion na minimaintain niya ang moisturize lalo sa balat pag ginamit, lalong nagbibigay replenish at stay hydration. Lakas maka-blooming, kapansin-pansin yung lambot at resulta, napakaganda gamitin. Mabilisan nagpapaputi para sa balat. Whitening body scrub. Coffee, baking soda, and lemon. Maganda to para sa ating balat, nagbibigay exfoliate na din siya. Dahan-dahan lang i-scrub. At nagbibigay kinis, puti na rin ito sa ating mga kutis. Tumutulong na rin tong mag-alis ng mga maaligasgas o kahit palibag. At dahan-dahan lang natin tong i-scrub. 5 minutes, pwede mong sabay sa pagligo at pansin mo yung effect at yung resulta. Malambot at makinis. Pwede mong sabayan ng mga moisturizer. Kahit 2 beses sa isang linggo, pwede mo itong ulitin. Makinis, malambot sa kutis. Makakatulong sa maaligasgas o kasama na rin ng chicken skin. Thanks for watching, guys!